wala pala. Bini-bini na ninanais ko. Ay sa aking mundo. Ayan, small lover, may nag-shoutout. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Small lover, ayan. Ka-open ko lang lalabs. You are my first viewers, ayan. Ayan, pwede bababa kay host. Higila lang, hintayin lang natin na may pumasok. Ka-open ko lang, ayan. Open ko lang, small lover, ayan. Diba? Yan, dance challenge host, ayan. Dance challenge, ayan. Tingnan natin yung bahay mo, wait lang. Pinuksan ko pa kasi yung isang laptop, ayan. Yan, nagban agad sila ng night boot. Tapang tao eh. Ayan. Ayusin na natin. Yung Junaski Dan, ayan. Gilalabs. Biyang kita si, hindi kita mo si Junaski.
Jonas Kidan, Kinudan, ayan. Small Lover. Pwedeng sumabay. Ayan, ayan. Ayan, Victoria Tangka TV, may galab shoutout. Ayan. Victoria Tangka, ayan. Salamat po sa pagpunta, madam. Ayan. Ayan, harang. Salamat po sa paharang. One OFW sa Italia, may galab shoutout. Ayan. Tamsak dikit host. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket. May galab shoutout. Ayan. One OFW. Sarado ko ngayong pinto mga lalabs. Wait lang. Kasi sobrang nadidinig sa loob ng kwarto. 2 minutes lang mga lalabs. Wait lang. Sarado ko lang yung pinto. Ayan, sira ko lang yung pinto mga lalabs. Ayan. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapal niya, sure nga finish ka. Ayan, Victoria, nandyan na. May galab shoutout. One OFW, may galab shoutout. Ayan. Ka-open ko lang mga lalabs. Hindi ako naka-LS kahapon kasi off ko rin. Minsan kailangan din natin magpahinga. Ayan, palablad naman yung hindi ko lang ng uragan mga lalabs. Ayan. Small Lover, tingnan ko yung bahay mo. Small Lover ang unang pumunta. Malaki na rin pala yung bahay ni Small Lover. Ayan, tingnan ko kung dikit yung aking main sa'yo. Main mo pala to. Dati pala tayong magkadikit ni Small Lover. Ayan. Dance challenge. Ayan. Ayan, tamsakan ko na lang to sa aking main. Ayan, salamat host. Ayan. Ano naman po. Tanggal na kitang dikit host. Oo nga, ayan. Sala, ayan, tagal na kitang dikit. Ayan, Victoria, nakasupport. Ayan.
Yan, Juan FW Italia Tamsak Dikit Small Lover. Ayan. Yan, Small Lover. Pabalikan na lang si Juan FW. Ayan. Dan sa'yo lalabs. Ayan. Ayan, si Juan nagbaba ng bahay. Ayan. Oliver Kabik PB 2.0. Hi. Ayan. Migalab shout out Olivert. Ayan. Olivert. Olivert. Ayan. Mahirap i-pronounce ba? Nandito ako sa bahay mo, Small Lover. Ayan. Hit ko to sa'yo. Kumusta ho? Ayan. Okay lang po, Olivert. Ayan. Kumusta ka rin po? Ayan. Ano ko lang, busog pa ako. Kakakain ko lang. Pati ko nagluto ako yan. Nagkain yun. Nakakain na ako ngayon. Tama naman po ang pronounce po. Ayan. Thank you. Ayan. Ka-open ko lang mga lalas mga 10 minutes ago. Ayan. Kasi yung LS ko talaga 5:30 in the morning Philippine time. Ayan. Kasi ang tapos ng work ko is 11 ng gabi. Tapos magbabas pa ako. Dalawang bus yung sinasakyan ko eh. Nakakarating ako ng bahay mga 12:15. Ayan. Pahinga konti. Tapos magluto. Ayan. Ngayon nakakain na ako, kaya ngayon nandito na ako. Ayan, Ginaline Tamsak, Miglab shout out, Ginaline. Ayan. Ayan, road to 1K po. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo, road to 1K. Road to 1K. Isipin na. Wait lang at na pindot ko may na karoon tuloy ng harang. Kung gawin. Okay, yung bahay mo, Ginaline. Ito 1K. Yan, 1K ka na, Ginaline. Tinulan ni Arlenda. Ayan. Kasiguro kawa 1K mo lang. Ayan. Jingling OTW from Juan of W sa Italia. Ayan. Erlinda TV Pulpak. Ayan. From Small Lover. Ayan. Ginaline. Ayan. From Juan of W Italia. Ayan. Ayan ko yung Bismillah. Mamagsak ko naman yung mobile. Tayo lang natin wait lang lalabs, Ginaline. Nakadikit ako sa'yo. Ayan. Sanang iisipin.
dapat kong gawin. Ayan, Juan OFW sa Italia, ayan. Dinikit mo yung mail mo sa akin, ayan, babalikan na kita lalaba. Ayan, Juan OFW sa Italia, ayan. Sa bahay mo ko. Ayan, Juan OFW sa Italia, ayan. Nalikan na kita, Sera, ayan. Yung main ko dinikit ko sa'yo kasi main naman yung dinikit mo eh. Sino po ba yun, si Oliver? Hindi pala nagba ng bahay si ano? Si Oliver. Hindi siya nagba ng bahay, ayan. It's okay. Ayan, Victoria Tangkaharang. Salamat sa paharang, lalams. Ayan. Sa'yo. Ayan. Parang may pumasok sa tinga kung ano. Langgam. Tamsak again, host. Ayan. Salamat po sa patamsak. Ayan. Alam ko magkadikit naman na tayo sa main. Victoria Tangka. Ayan. Ayan. Salamat, Victoria from Small Lover. Ayan. Mahal sa'yo. Ayan. Ayan, Lloyd Dan, iwan ko ako bakas. Ayan, sige mag-iwan ka dyan ng bakas, lalam. Nagbabalik naman yan. Ibigyan kita uli, Small Lover. Ayan. Nabigyan na kita ng isa kanina. Ako muna yung magbalik sa'yo, pansamantala. Ayan. Mga tulog pa yung tao sa Pilipinas. Ayun, maya-maya lang yan, dadami na yung mga lalabs. Bicolanang Oragon OTW. Ayan. O yan si Bicolanang Oragon. Ayan. 1FW. Ako yan. Ano ko yan? Patamsak na lang lalabs. 1. Ayan. Tamsak na lang lalabs. Ayan. Dan tamsak. Salamat sa patamsak po. Ayan. Small Lover. Salamat lalabs. Sabay mo ko ulit. Ano? Small Lover. Galing mo palang gumiling. Ayan. Goodbye.
Boom exclusive. Yan, dikit ko na to ulit sa'yo, small lover. Malaki na rin pala yung bahay mo. Ayan, tamsak po. Ayan, Jay. Galab shoutout, Jay. Ayan. Yan, bloody coder done. Ayan. Bloody coder done. Ayan. Salamat na small lover. Ayan. Tamsak dating dikit Bicola ng Oragon. Ayan. From Juan OFW sa Italia. Ayan. Ayan, Jay. Patamsak po. Ayan. Tamsakan natin yan, lalams. Ayan. Nandyan ka pa, Victoria. Ayan. Ayan, One of W. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Kane Forever. Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak yan, Kane Forever. Ayan. Kumusta ka na po, Kane? Ayan. Oh, sorry. Salamat sa pagpunta. Ayan. Ayan, Lalay TV, tusok na host, good AM. Migalab shoutout, Lalay, ayan. Lalay Lalabs, ayan. Meron ka na pong jacket, Lalay, ayan. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan, Lalabs, Lalay TV, ayan. FWJ from Juan, ayan. Ayan, Gina Lynn, Dan from Victoria, ayan. Gina Lindan from Victoria Tangka, ayan. Salamat, Lalabs, taga saan ka, ayan. Taga Bicol po, ayan. Pero wala ako sa Bicol. Bicola na tayo, Lalabs, Bicola ng Oragon, ayan. Si Jay pala yung nagpapatamsak. Si Jay, ayan. Tamsakan natin yung Jay, ayan. Ayan. Yan, small lover, ayan. Dan from Jay, ayan. Lalay, nagbaba ng bahay. Saan ka ngayon, Lalabs? Nasa UAE po, ayan. Pati Channel, hello Lalabs, Migalab shoutout, Pati Channel, ayan. Nasa UAE ako, Lalay, ayan. Ano na dito? Ano na dito, 1:55 ng umaga, ayan. Ayan, J27 dan to you from a small lover, ayan. Ayan. Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay. Ganda ng boses mo, Lalabs. Ayan. Thank you po, ayan. Lalay TV, thank you so much po, ayan. Ayan, Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay. Pati ikaw, maganda, ayan. Salamat naman yan, ayan. Ayan, Victoria Tangkan TV, nagbaba ng kanyang bahay, mga Lalabs. Ayan. Yan, Pati Channel, ang ganda ng kanyang bahay. Ayan, One OFW dan po from J, ayan. Small lover, ayan. Pati Channel dan connect to you from small lover, ayan. Ayan, One OFW sa Italia, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Pati Channel, connect to small lover, ayan. Tamsak dikit din na J from Juan OFW sa Italia, ayan. Ayan, Victoria Tangkadan po from J, ayan.
Small Dan from Pati Channel. Salamat po Sir Juan OFW from J. Ayan. Boom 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 boom. Nakaupo lang ako, sayo-sayo konti. Disco Mobile. Ayan, Juan OFW Pulpak. Ayan. Juan, nagbalik na ako sa'yo from Small Lover. Ayan. DJ Rodsky, the best. Ayan, magbasa na tayo. Juan OFW Pulpak from Lalay. Ayan. Juan, nagbalik na ako sa'yo from Small Lover. Ayan. Nadikitan na kita, J, from Victoria. Ayan. Thank you, Lalay, from Juan OFW. Ayan. Lalay bababahay. Ayan, from Small Lover. Ayan. Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Sayawin mo sayaw ko. Say tayo dyan. Ayan, Lalay TV Dan po from J. Ayan. Ayan, J, nagbaba ng bahay. Ayan. Malablad naman yung aking member na si Jonaski mga lalabs. Ayan. Pati Channel, nagbaba namin ng kanyang bahay. Ayan. Victoria Tangkadan from Lalay. Ayan. Malabar, hahaha. Ayan, natawa tuloy siya. Ayan, Wenstyle Vlog. Hello host. Migalag shout out Wenstyle. Ayan. Wenstyle, nagbaba ng bahay. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, Wenstyle, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Pati Channel, it's already friend, please. Ayan. Ayan, Pati Channel, connect to J. Ayan. Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Lablab naman si Bicola ng Oragon, patamsak mga lalabs. Ayan. Liza Butterfly, migalab shout out Madam Butterfly. Nandyan si Madam Liza. Oh. Salamat po sa pagpunta dyan, Madam Liza Butterfly. Ayan. Migalab shout out sa iyo, Madam. Ayan. Ayan, Wenstyle Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Jay, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Hello host, migalab shout out. Tamsak na po from Nenis Vlog. Migalab shout out. Ayan. Balikan ko kayo sa bakas. Salamat from Lalay TV. Ayan. Ayan, nandyan ka pa, Madam, ano? Sino ba yung pumasok kanina? Wenstyle Vlog, dating dikit na po from J. Ayan. Ayan, Wenstyle Vlog, dating dikit. Ayan. Lalay TV, bahay mo po. Ayan, from Small Lover. Ayan. Ayan, nagbaba na ng bahay si Lalay. Madam talaga host, kahiya naman po. Hayaan mo na, Madam Butterfly. Madam Liza, ayan. Hindi kita, Madam Liza, na timingan na mag-LS kasi yung oras ko kasi
Yung pasok ko, gusto kitang makita. Ayan, Wednesday vlog. Ayan, premiere daw. Ayan. Masakan natin yung kanyang premiere, mga lalabs. Sige, small lover, ba mo na kita lalabs? Ayan. Tamsakan natin yung premiere ni ayan. Liza Butterfly. Ayan. Ayan, Mary Ann mga hook, migalab shout out. Ayan, tamsak host, migalab shout out. Mary Ann, ayan. Ayan, Mary Ann, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan. Pati channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Liza Butterfly, dating dikit na po from J. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Lloyd, mga lalaw. Ayan. Liza Butterfly Dan, ayan, from Small Lover. Ayan. J Dan from Pati Channel. Ayan. Ayan, J, nagbaba ng bahay. Pati Channel Dan from Lalay TV. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Pati Channel, connect to Lalay TV. Ayan. FW Lady 12 Tamsak host. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, FW Lady, may nilag shout out. Ayan. J Tamsak, dating dikit. Ayan. Lalay TV. Ayan. Lalay TV Dan from Pati Channel. Ayan. Tamsak po. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Biyahirong Guro. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan. Lalay TV Dan from Small Lover. Ayan. Pwede pa promote ng premier host. Sige, lalabs. Tamsakan muna natin si Liza. Tapos ikaw isusunod ko, ha? Mary Ann. Ayan. Tamsakan muna natin yung nakapin. Ayan. Tapos ikaw yung susunod ko, ha? Ayan, mangyan ako. Ayan. Ginenis Kitchen po. May galab shoutout, mangyan ako. Ayan, Ginenis Kitchen pala yun. Ayan, meron na pong jacket yan. Ayan. Biyahirong Guro, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Oy, may lalabs. May galab shoutout. Oy, may anasi. Hola. Ayan. Hola from Oy, may. Ayan. Small Lover or Kalimbang na salamat from Lalay TV. Ayan. Mas may tanong lang po ako, bakit po laging may ayan na bawat basa nyo? Lang, gusto ko lang. Ayan na paparating. May biyahirong Guro. Huwag ka na magtanong, oy. Pati Channel, ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Mangyan ako, salamat ho. Papaluin kita, biyahirong Guro eh. Ayan. Alam ko kung ano yung tatanong mo sa akin eh. Ayan, biyahirong Guro, dikit na po sa'yo from J. Ayan, okay na siya. Oy, may anasi, nagbaba ng kanyang bahay. Small Lover Dan, visit ako sa mansion mo. Thanks from Liza. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Thank you po sa pagpin. Ayan. Ayan, wala nga naman po, Madam Liza Butterfly. Ayan. Lalay TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Bye. Jay, nagbaba ng baya. Naku, ang taday kay biyahirong Guro. Ayan, pinapatawa lang ni Hosi. Ayan. Pati Dan from OFW Lady. Ayan. JOTW po from biyahirong Guro. Ayan. Small dikit all na po may bakas para Nenis Vlog. Ayan. Katam sa kanyang nakapin, mga lalab sa kanyang premiere. Ayan. Tamsakan ko muna yan. Ako tapos. Pinapatawa talaga ko ni biyahirong Guro. Ayan, OFW na tuloy akong magsalita. Ayan na. FW Lady 12 Dan from Pati Channel. Ayan. Ayan. J, nagbaba ng bahay. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Oy, may anasi, nagbaba ng bahay. Pati Channel also. Ayan. Liza Shukran Kitir from Oy, may. Ayan.
Tamsak sa nakapin from Small Lover, ayan. May nagbaba ng bahay. Sinisigaw, ayan. And pati channel din from Mangyan, ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Oy me dance from Small Lover. Oy me anasi dan connected to your premiere. Thank you. Ayan from Liza. Mangyan dan from Pati channel. OFW lady nagbaba ng bahay. Jaydan po salamat from Biyahirong Guro. Ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Ayan palaglag naman yung aking member mga lalabs na si Loin. Ayan. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan pulpak na kapinhos. Ayan. Sige ikaw susunod ko dyan ano. Mary Ana. Ang umalis. Ayan. Biyahirong Goro nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Thunder Bronze channel. Migalab shout out. Ayan. Oy mi anasi migalab shout out to you. And good morning and good evening in other country. Ayan. Thank you so much, Thunder. Ayan. Oy, may anasi. Ayan. Dan tamsak dikit sa nakapin. Ayan. Oy, may anasi nagbaba ng bahay. Tamsak po sa nakapin from Nenis Vlog. Ayan. Lalay Dan from OFW Lady. Mary Ann Mga Hawk. Ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Small Lover. Pati channel, again, nagbaba ng bahay. FW, nagbaba ng bahay. Nenis Vlog. Ayan, pati channel. Small Lover TW from Mangyan. Ayan. Panay baba siya ng kanyang bahay. Ulit-ulit. Oy. Ayan. Mangyan pang 272 ako sa'yo po. Dan, salamat. Ayan. Halit pa ba si Mangyan? Patamsakan na natin yung may premiere. Ayan, huwag kang umalis dyan Mangyan ha. Ayan. Ayan, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Para pumunta na tayo kay Mary Ann para matamsakan din yung kanyang premiere. Ayan. Ayan mga lalab, patamsak sa nakapin kay Miss Liza Butterfly. Ayan. Kay Madam. Punta na tayo kay Mary Ann. Ayan. Mary Ann. Ayan, Mikasha Kusin. Alright. Nag-love shout out Mikasha. Ayan, kagigising mo lang. Ayan. Thank you po, host from Liza. Ayan. Mega shout out Miss Bulong. Ayan. From Mikasha Kusin. Tawag niya sa akin Miss Bulong kasi bumubulong ako dito eh. Kaya may kasama ko tulog na. Thunder Shukran Katir. Ayan. From OME. Ayan. Tamsak sa nakapin. From OFW Lady. Ayan. Palaplab naman yung aking member mga lalas na si Kino. Ayan. May premiere pala ako, host, from Small Lover. Ayan, yung sige, tamsakan natin. Bakit di mo binaba kanina yun? Ayan. Madam ka dyan, host. Gusto makurot eh. Ayan, Thunder Bronze channel. Ayan, palikit po ako guys. Magbakas lang para sure ang sukli. Salamat, host, from Mary Ann Mga Hawk. Ayan. Pati channel, nagbaba ng bahay. OFW Lady, ayan. Pwede may nagbaba ng bahay, ayan. Pati channel. Dan pulpak to yung Pati channel from Mary Ann, ayan. OFW Lady 12, dan from Pati channel, ayan. Tamsak po sa nakapin from Nenis Vlog, ayan. Dan sa nakapin host from Liza, pasukli, salamat. Ayan, Mary Ann, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo lalabs ha.
My Love TV, hello sa lahat. Mega love shoutout. My Love TV, ayan. Hello sa lahat, ayan. My Love TV nagbaba ng bahay, ayan. Chinese New Year thriller Miss Blong, ayan. Igatamsakan natin yan. May pa Chinese New Year ka pala. Mangyan ako, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Liza Butterfly nagbaba ng bahay, ayan. Nenis Vlog nagbaba ng bahay. Ayan, Nenis Vlog. Dorot TV host, harang. Salamat sa paharang dyan, Dorot, ayan. FW din nagbaba ng bahay, ayan. Tamsakan ko yan, Marian, yung ano mo, premiere. Small lover, wait lang, at tamsakan natin yan, wait lang. Ayan, Mary Ann, mga hook dance po sa premier pasukli from My Love TV, ayan. Premier guys, from Small Lover, ayan. OTW Nenis Vlog from Mary Ann, ayan. Mary Ann, mga hook dance po from Mangyan, ayan. Harang, salamat po sa paharang dyan, Madam Liza Butterfly, ayan. Nenis Vlog dan pasukli na lang from FW Lady, ayan. FW Lady nagbaba ng bahay, ayan. Ati Channel nagbaba ng bahay. Thanks Miss Bulong, ayan. Yan FW dan from Pati Channel, ayan. My Love Nenis Vlog dan from My Love, ayan. Tambay ako ho, sige lang po, salamat sa pagtambay dyan, ayan. Pati Channel nagbaba ng bahay, ayan. Yan, OFW, ayan, dan sa nakapin from OFW Lady, ayan. Mangyan nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Ann, ano ba yung binaba mo, yung main mo ba to? Ayan. Ayan, Mary Ann, didikit ko sa'yo yung aking main, ha? Di pala ako dikit, ayan. Suklian na kita, okay? Ayan. Ayan, Mary Ann, dinikit ko na yung aking main sa'yo. Ayan. Kalimbang, ayan. Pinalimbang ko na rin, ayan. Punta ko kay Mikasha. Nasaan na si Mikasha? Serious ko na lang. Yan, salamat host. Malaking tulong po yan sa akin. Sinilagasan ako palagi. Si Lolo wala lang tigil sa kakalagas. Buti nga nakatukay na ako eh. Sana huwag niyang kainin yun, uy. 3 beses na akong nag-try mag-2K ay lagi niyang binabagsak. Iwan ko ba? Ayaw niya akong pag-graduating. Hinahanap ko yung bahay ni Mikasha. Saan na ba yun? Yung pala nakita ko na yung maraming puso. Yung maglamlaban lang kayo dyan mga lalams. Ayan. Yan, Dorot TV dan visit sa premiere mo at dikit kalimbang pasukli from Liza, ayan. FW My Love TV from Mary Ann, mga hawk, ayan. Yan, Liza Butterfly, ayan, palablog sa kanyang premiere mga lalabs, ayan. Thunder Bronze Channel, ayan. Dan po, salamat from My Love TV, ayan.
Ayan, Mikasha Kusin, tinamsakan ko na yung ano mo, yung premiere, yung Chinese New Year mo. Ayan. Ayan, Mirian mga hawk, salamat po from My Love. Ayan, My Love TV. Ayan, My Love noted from Dorot TV. Ayan, Oy, may nagbaba ng bahay. Oy, may. Ayan, Dorot nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, malablab naman yung aking member na si Lloyd mga langaw, yung binababa ni Nightbot. Ayan, Nalidyan, please everybody connect with me. I will reconnect, turn back to you as soon as possible. Ayan, from Alijan Merzai. Ayan, ayan, Olmi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, kay Mike TV nagalab shout out. Ayan, thank you for coming kay Mike TV. Ayan, Olmi nagbaba ng kanyang bahay mga lalaw. Ayan, bigyan kita ng dalawa, Mirian, wait lang. Nakatago pala yung banana mo. Uy, ayan. Hindi na ako magbakas, Mirian. Ayan. And full pack to yung My Love TV. Ayan. Dan ho sa nakapin from Juan OFW sa Italia. Ayan. Ayan, Mirian, pabalikan po yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, Juan OFW sa Italia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Nagalag shoutout host from Odon, Demetrial Vlog. Ayan. Kay Mike TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Hoy, may Anasi, nagbaba ng bahay. Patamsak po host. Sige lang lalabs, wait lang. Ayan. Lablab naman yung aking member na si Jonaski mga lalabs. Tusok ko sa gandang bulong. Ayan. Pinks, ayan. Galab shoutout Pinks, ayan. Mangyan ako, tatlong dikit dan, ayan. Dikit dan pulpak kalimbang ulpo from Thunder Bronze Channel, ayan. Meron hindi na ako nagbakas from Juan OFW, ayan. Small lover, ayan. Oy, may, ayan, ang kulit na naman niya. Oy, Odon Demetrial Vlog, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Small Lover, just wait. Oy, may. One OFW sa Italia, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Thunder Bronze Channel, dan dikit po salamat. Ayan, dan po sa nagkapin from Odon. Ayan, Biyahirong Guro nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mangyan ako nagbaba ng bahay. Odon nagbaba ng bahay. Ayan, yung palablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs, yung binababa ni Nightbot. Ayan, and Ormi nagbaba ng kanyang bahay. And Thunder Bronze, dan si Pins pabalikan na lang. Ayan, ayan, Mirian, binigyan kita ng dalawa. Ayan, hindi ako nagbakas. Ayan, pinamsakan ko na rin yung premiere mo. Yan, Small Lover nagbaba ng bahay. One FW nagbaba ng bahay. Thunder Bronze dyan, dan dikit. Ayan, from Mangyan. Dan po sa nakapin from Odon. Ayan, Biyahirong Guro nagbaba ng bahay. Mangyan nagbaba ng bahay. Odon nagbaba rin ng bahay. Ayan,
Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Thunder Bronze Dan. Mangyan ako. Ayan. Dikit sa main idol. Huwag po ninja from Thunder. Ayan. Tama. Ayan. Dan pulpak to yung mangyan ako from Marian. Ayan. Yan nakamin din yan si Marian. Marian nakapindan from Pinks. Ayan. Modon pulpak from Small Lover. Ayan. Kambal ni Sian, glove shoutout. Ayan. Ayan, kambal ni Sian, may jacket ka na po. Ayan. Payo the host. Ayan. Ilang lalang, sweet lang. Ayan. Aling Silay, tamsak dan, may glove shoutout. Aling Silay. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Small Lover Dan from Pinks. Ayan. Dorot TV nagbaba ng bahay. Ayan. OTW. Ayan. FW Lady. Ayan. From Marian. Hoy, may nagbaba ng bahay. Small Lover Dan from Aling Silay. Ayan. Paayo the host sa maliit kong bahay. Kung baba ka ng bahay, kambal ni Sian. Ayan. One FW sa Italia. Ayan. Nakasupport. One FW sa Italia. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ay, may nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kambal ni Sian. Ayan, magbaba ka ng bahay mo. Thanks is small from Pinks. Ayan. Ano sabi niya? Ayan, pakipaikot host. Parang pagpaikot ng jowa niyo sa inyo, haha. Syuada kumot. Ayan, Sian, punta ako sa bahay mo. Yes, all me just connect to Marian, then after that I will pin your pin. Uy, ang kulit, uy. Pag nagganyan siya sa ibang nag-iilis, baka pakantikin siya. Hindi siya marunong maghintay eh. Ayan. Just wait, Hoy, me. Ayan, Alice Vlog. Hello host, tamsak dan. May glove shout out. Alice, ayan. Ayan, Alice, lalab, meron ka na pong jacket. Ayan. K-Mike, mangyan ako OTW from K-Mike TV. Ayan. Lorot TV dan from Pinks. Ayan. Malagdag naman yung aking member na si Kino mga lalars. Yung binababa ni Nightbot. Ayan. Pinks Suklidan Idol, main to main po tayo. Huwag po ninja. Ayan. From Thunder Bronze Channel. Ayan. Sian, nasaan na yung bahay mo, Sian? Hindi ko na nakita, uy. Pamba ka ng bahay, Sian. Pin mo lang na kita. Ay mga lalabs, pin mo na natin si Oemi ng
kahit saglit lang para di na siya makulit. Ayan. Mary Ann Dan please. Ayan. Ulit nito eh. Mary Ann, bawa muna kita po lalams. Ayan. Dan pulpak tuyo pills from Mary Ann mga hook. Ayan. Mary Ann Dan please. Ayan. Just wait Omi, Mary Ann will connect to you. Mangyan ako Dan from K Mike. Ayan. Palapalap naman yung aking member na si Lloyd mga lalangs. Ayan. K Mike nagbaba ng bahay. Biyahirong guro nagbaba ng bahay. Ayan. Uy, may nagbaba ng bahay. Ayan. K Mike OTW from Mangyan ako. Ayan. Mangyan ako nagbaba ng bahay. Syukran kitir. Uy, papaluin ko na to sa imi. Ang kulit eh. Ayan. Kasi hindi ako makita ang bahay ni OFW lady. Ayan. OFW lady, magbaba ka po ng bahay. Baka po kasi nag-exit siya. Ayan. Kasi pag nandyan siya, magbaba yun ng bahay. Hintayin mo lang lalas. Ayan. Ninja ata yan yung ano eh. Minsan iba yung binababa niyang bahay kasi meron siyang pinapangisda. Ano, Mary Ann? Biyahirang guro Dan pabalik po from K Mike. Ayan. K Mike nagbaba ng bahay. Ayan. Thanks mga idol. Mary Ann Thunder Pinks. Ayan. From Pinks. Ayan. K Mike TV Dan po sa taas comment ko. Ayan. Kambal ni Sian 16 Yahoo. Ayan. Baba ka ng bahay. Ano? Kambal. Nawala eh. K Mike nagbaba ng bahay. Alisa Vlog. And Mary Ann mga hook Dan pulpak from Alice Vlog. Ayan. Biyahing guro Dan po. Ayan. Ayan, Alisa nag-vlog. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Tamsak naman si Bicla ng Uragon. Ayan. Yan mga lalas padikit naman sa nakapin nang matapos na tayo. Ayan. Para mapalitan na natin siya. K-Mike, nasuklian na po kita. Thanks. Ayan. OTW Alice Vlog. Ayan. From Mary Ann mga hook. Ayan, Pinks OTW. Ayan. Dan. From K-Mike TV. Ayan. Pinks, dan na sa'yo si K-Mike. Ayan, Mangyan nagbaba ng kanyang bahay. Indian Wanderer. Mega love shout out. Ayan. Ay, lalabs. Indian. Indian Wanderer. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Thank you so much. Once again, Indian Wanderer, thank you so much. Ayan. Mega love shout out to you. Ayan. Ayan, palablab naman si Mikula ng Uragon. Ayan. Tamsak dikit ako sa nakapin. Ayan. Oy, may connect to Juan OFW sa Italia. Ayan. Nagbabalik naman yan, ano? Juan. Si Oime. Legit naman yan siya. Kahit sa ibang lahi nagbabalik yan. Ayan. Ayan, Juan OFW sa Italia nagbaba ng bahay. Ayan. Hello host, tamsak din from Aidan. Ayan. G-Pop, you host. Ayan. Naglab shout out. Ayan. G-Pop. J-Pop, naglab shout out. J-Pop. Ayan. Marami po akong ninja 50 po lahat pero never kong ginamit ang ninja ko sa dikitan. Ang ayuda lang po ninja ko kapag may pumunta sa LS ko. Ayan. From Thunder. Ayan. One OFW. Ayan. K-Mike TV. Ayan. Yung iba ayaw kasi nilang idikit yung main nila. Ayan. K-Mike nagbaba ng bahay. Ayan. Pinks dan from K-Mike. Ayan, Mangyan ako nagbaba ng bahay. Ayan. OFW dan to yung syukran. Ayan.
Thanks, Alisa. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo, Sian ba yung kambal ni Sian? Pa-support music channel po, ayan. Dan tusok na rin at dikit tong gamit ko sa'yo host. Bicolano ng Oragon sa'yo yun, binaba. Host, ayan. Akin yun, lalams. Ayan. Magbakas lang kayo dyan sa Bicolano ng Oragon, yung hindi ko masuklian ng main ko, mamaya lang mga lalams. Binabasa ko yung message nyo, ayan. Para mabalikan ko yung dumikit sa akin, ayan. Thanks, Oime, from Juan OFW sa Italia. Ayan, nagbabalik yan mga lalams. Salamat, Miriam from Alisa, ayan. Siyan, nandyan ka pa, Siyan. Thanks, Dan po, salamat from Yahirong Guro, ayan. Mangyan, nagbaba ng bahay si Mangyan. Si Ginilis Kitchen pala to. Yan, baba na natin to si Ayan, Oime, and Dan to you, lalabs. Tupini pa yung bahay niya. Wala na si Sian, umalis. Harap naman ng pork chop with tomato, quick and easy. Ayan. Harap naman yan, uy. April Moore, nagalab shoutout host. Ayan, April Moore. Ayan, may jacket ka na, April Moore. Ayan. Ayan, nagalab shoutout beautiful host. Ayan, nandyan si Dane Bear Channel, si Neil Marian. Ayan. J-Pop Dan from a small number. Ayan. 1FW sa Italia, Dan na ako sa'yo pabalik from Aidan A Vlog. Ayan. Yan, kay Mike TV Dan tamsak na dikitan kita sa ibang LS. Ayan, from Pinks. Ayan. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you so much. Ayan. Ang yan ako, ayan, Dan Pulpak from Alice Vlog. Ayan. Ayan, tamsak host from April Moore. Salamat sa patamsak dyan, April. Ayan. April, May, June. Ang ganda ng pangalan mo. Ayan, palablab naman yung aking member na si Jonaski, mga lalam. Yung binababa ni Nightbot. Ayan. Palablab ang nakapin, mga lalam. Ayan. Denver Channel, migalab shoutout. Nagbaba ng bahay. Ayan. Dod Swerte, tamsak host. Ayan. Migalab shoutout. Dod Swerte. Ayan. Jacket ka na, lalabs. Ayan, Aidan OTW from Juan. Ayan. April Moore nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Dan tamsak host from Denver Channel. Ayan. Salamat Denver. Ayan. Ayan, Alice Vlog. Dan po, pasukli na lang from Pinks. Ayan. Living Will UK. Dan po from Mangyan. Ayan. Mangyan OTW. Ayan. Ayan, small lover. Ayan. Alice Vlog, nasuklian na po kita from Mangyan. Ayan. Tamsak naman si Bicolano ng Oragon, mga lalaws. Ayan, magbakas kayo dyan yung hindi ko pa nababalikan. Ayan. Mamaya po babalikan ko kayo. Ayan. Ayan, G-Pop, dan sa si Thunder sa'yo, dan Thunder Bronze Channel. Ayan, pabalikan na lang. Ayan, April Moore, dan from Pinks. Ayan. Dan sukli Pulpak OFW lady sa nakapin rin. Ayan. Kita salamat po. Ayan. Dod Swerte pa jacket po. May jacket ka na po, lalabs. Ayan. Mga tala.
Ayan, Denver Channel, Dan from Small Lover. Ayan. Yan, Denver, pabalikan si Small Lover, Dan sa'yo. Ayan. Mangyan, Dan from Oime. Ayan. Thunder Bronze, Dan from K Mike, pabalik po. Ayan. Dog Swerte, nagbaba ng bahay. Ayan. K Mike TV, nagbaba ng bahay. Tamsak sa Premier Guys, from Small Lover. Ayan. Ayan, Oime Anase, nagbaba ng bahay. Ayan. Adan Vlog, Dan from Juan. Ayan. Mangyan Kalimbang Ul na pasukli na lang from April More. Ayan. Mangyan Dan, ayan, pabalikan Mangyan, balikan mo na lang to si Oimi. Ayan. Legit yan si Oimi, nagbabalik yan kahit ibang lahi siya. Ayan. April More, nagbaba ng bahay. Ayan. Alisa Vlog, pasukli idol from Pinks. Ayan. Dan sa'yo April More, pasukli na lang po from Dane Bear. Ayan. Oimi, I'm your old friend from Mangyan. Ayan. Mary Ann Mangalok, OTW Idol from Thunder. Ayan. Yan, Oimi, nagbaba ng bahay. Ayan. April More, pasukli po from Pinks. Ayan. Thunder Bronze, Dan. Ayan. K Mike, nagbaba ng bahay. Ayan. Nandito lang ako, ha. Ayan. Salamat po, Dorot TV. Ayan. Salamat sa support mo dyan. Naglalaba ako. Ayan. Naglalaba ka pala. Ayan. Iwan ko to. Sige lang, lalam. Spin kita dyan lang. Dorot. Ayan. Dorot TV. Nawala. Yan, Pinks OTW. Ayan. Si Dorot, wait lang, magbababa ka lang ng bahay dyan, ha. Pin kita mamaya. So, 78 na pala si Jeninis. Ayan. Yan, Jeninis, pin kita ng dalawa ni Jeninis. Mangyan. Ayan, Ming Dan cover. Hello my friend. Big love shout out. Ming Dan cover. Ayan. You have no jacket, Ming Dan. Ayan, ano, Mangyan. Yan kita ng dalawa, ha. Hindi na ako magbakas. Yan, hello everyone. You already have jacket. Ayan. Yan, Don Swerte from Dan sa'yo si ano. Ayan. Don Swerte OTW from Small Lover. Ayan. Dan sa'yo Pinks, pasukli po from Dane Bear. Ayan. Dan Pulpak sa binabang bahay ni Nightbot. Kino Bambam. Ayan. Thank you so much, Mary Ann. Ayan. Salamat, Mary Ann Lalabs. Ayan. Magbakas ka dyan. Lagyan mo ng dulo ng pangalan ko para balikan ka niya. Ayan. Have a good day from Mingdang cover. Ayan. Dorot TV Dan from K Mike. Pabalik po. Ayan. K Mike nagbaba ng bahay. Ayan. Have a good day from Mingdang cover. Ayan, Dalia. Mega love shoutout, Dalia. Ayan. Hello. Ayan. Nice channel there. Ayan. Mega love shoutout, Dalia Lalabs. Ayan. Yan, Dod Swerte OTW. Thanks for Mangyan. Ayan. Thunder Bronze, Dan pabalik from K Mike. Ayan. Yan, K Mike nagbaba ng kanyang bahay. K Mike. Dalia Alad, Dan from Small Lover. Ayan. Pulpak with Kalimbang sa'yo, Dorot TV, pasukli from. Ayan.
Denver Channel. Ayan, Durot. Pabalikan na lang si Denver Channel. Ayan. Mary Ann Manghok Kalimbang All. Ayan. From Thunder Bronze. Ayan. Mike OTW from Juan OFW sa Italia. Ayan. Tambay lang ako host at iwan ng bakas. Ayan. Mendang cover ng baba ng bahay kay Mike. Okay. Okay, Just OTW. Ayan. Tambay lang. Promise mo lover. Ayan. Kay Mike TV OTW Idol from Thunder. Ayan. Kalimbang sa'yo pics from April Moore. Ayan. Ayan, 281 ka na ano, mangyan. May dumadaang aswang. Uy. Ayan, Dalyaya dan please connect to me also from Dod Swerte. Ayan. Dalyaya dan please connect to me from Dodds. Ayan. Sa lahat ng dumikit sa akin, don't worry, solid akong magbalik. Salamat. Ayan, from Durot TV. Ayan. Dod Swerte, nasuklian na po. Ayan, from mangyan ako. Ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Ayan. Dod Swerte, salamat. Ayan, sino yung may malit na bahay dyan? Tingnan natin siya kung gumuhit na siya. Tingnan ko nga yung bahay ni Alisa. Durot, nasaan na yung bahay mo? Durot, baba ka ng bahay, Durot. Ayan. Thunder Bronze. Siwan mo na pala. Yan pala, blab yung nakapin mga lalabs. Ayan. Dod Swerte Suklidan po from Juan. Ayan. Mary Ann OTW from April Moore. Ayan. Thank you, host. Walang anuman po. Ayan. April Moore, dating dikit po. Ayan, from Mangyan. Ayan. Alisa Vlog dan Nak po from Dod Swerte. Ayan. Durod TV ng baba ng bahay, Mingdang cover. Ayan. Dod Swerte Pasukli po from Pinks. Ayan. Tamsak. Ayan. Tamsak lang ako sa'yo, April Moore from Mangyan. Ayan. Ayan, Mingdang nagbaba ng bahay. Ayan. Pinks dan na rin ako sa'yo from Alice Vlog. Ayan. Salamat sa papinos. Walang anuman po. Ayan. Ayan, mangyan ang baba ng bahay. Diba nabalikan na kita kanina? Ayan. Yan, bigyan kita ng 2 Juan. Ayan. Ako sa bahay mo. Tamang iwan lang ng bakas. Dan sa mangyan, pasukli po. Ayan. Ayan, mangyan, pabalikan po si Denver Channel. Ayan. Thanks, Alice from Pinks. Ayan. Mingdang cover. Ayan. Mingdang cover. Ayan. Denver OTW from Mangyan. Ayan.
Mary Ann Baba ng Bahay from April More Food and Travel mega love shout out. Ayan. Hi everyone. Ayan. And to you host, good morning. Ayan. Good morning po Food and Travel. Ayan. Ayan, may jacket ka na Food and Travel B2. Ayan. Juan Dan from K Mike. Ayan. 3 minutes lang akong nanonood. Ayan. Wish you all good health. Thank you so much. Ayan. Mga lods, pabakas lang salamat. Ayan. Yan, Don Swerte Pinks Dan na po from Don Swerte. Ayan. Food and Travel nagbaba ng bahay. Ayan. Mindang cover. Ayan. Bicolanang Oragon Patamsak po. Ayan. Denver na suklaan po from Mangyan. Ayan. Thanks Don Swerte Idol. Ayan. From Pinks. Ayan. Shoutout lang po sa gustong masuklian mga idol. Ayan. Thank you ha. Wala nga naman po. Ayan. Alice Vlog. Thanks. Ayan. Mary Ann, san bahay mo from April More. Ayan. Mindang cover ng iba ng bahay. Hindi kita ng dalawahan. Ayan, Chip G Vlogs, hello po. Ayan, glove shout out, Chip. Ayan, jakitang kita, may jacket ka na po. Ayan, Chip G Vlogs. Ayan, may jacket ka na po. Mary Ann, mga hawk nagbaba ng bahay. April More nagbaba ng bahay. Ayan, Alice nagbaba ng bahay. Ayan, Mangyan ako nagbaba ng bahay. Ayan, Denver Dan Tamsak, all dikit po sa'yo idol. Ayan, from Pinks. Ayan. Ayan, Chip G Vlogs. Ayan. Ulpak with kalimbang sa'yo, small lover. Thank you. Ayan. Mega love shout out host. Ayan, from Chip G Vlogs. Mega love shout out to you, lalabs. Food and Travel dito dan pulpak from Alice Vlog. Ayan. Yan, kalimbang all na Mary Ann from April More. Ayan. Yan, Ali Jan, may love shout out. Hi host. Ayan. Yan, Mary Ann, mga hook tapos na kanina pa. Ayan, from Thunder. Ayan. Welcome Don Swerte. Ayan, from Alice Vlog. Ayan. Mindang cover dan. Ayan. Yan, Alice Vlog nagba ng bahay. OTW Ali dyan from Juan OFW sa Italia. Ayan. Small lover nagba ng bahay. Ayan. Yan, Mangyan nagba ng bahay. Ayan. Pindang cover dan. Pabalik po from K Mike. Ayan, Food and Travel B2 dan from Pinks. Ayan.
idol one of W, then please connect. Ayan, from Food and Travel. Ayan, Small Lover to W Idol from Thunder Brown. Ayan. Alijan Pulpak from Small Lover. Ayan. Ayan, OTW sa nakapin po. Ayan. Ayan, April More Than Pasukli from Dod Swerte. Ayan. Alam, malit pa pala bahay nito ni Dudes. Hindi ka nag-imik-imik. Wait lang, Dudes, ha? 2 minutes. 45. Ayan, Dudes. Sabay mo ako, Dudes. Nasabay mo ako, Dudes. Swerte, ayan. Ayan, Kent Tamsak Host. May love shout out, Kent. Ayan. Ayan, Kent. May jacket ka na, Kent. This is the mix of DJ St. Mark. Ayan, Mingdang cover nagbaba ng kanyang bahay. Kent nagbaba ng bahay. Please everybody connect to Allegiant Mersay. Ayan. Ayan, Mangyan nagbaba ng bahay. Ayan. Dan, ayan. Most Dan sa nakapin. Ayan, baby pa yung bahay niya, mga lalabs. Ayan. Nasa bahay mo ako doon, swerte. Binigyan na kita ng isa. Wait lang. Pinapanood ko pa. Ayan, Nilmar Channel, Dan. Ayan, Dudes Kalimbang all na from April. Ayan. Dan Pulpak, one of W sa Italia. Ayan. This is the mix of DJ St. Mark. Ayan, Lian Natanyo, may love shout out. Ayan.
Musdan sa nakapin, ayan, doon swerte magbalik ka po sa mga dumikit sa'yo, ayan. Ulpakud Kalimbang from Alice Vlog, Pasukli from Dane Channel, Dane Burr, ayan. Doon si Kalimbang all na from April Moore, ayan. Nilmar Channel, Dan, ayan. Dan Pulpak Juan OFW Italia from Mary Ann, ayan. Lian nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Small Lover nagbaba ng bahay, ayan. Kent Dan, ayan. Magbakas lang po kayo mga idol para sure masuklian, ayan. Thank you kay Mike, ayan. Thank you Mary Ann from Juan, ayan. Kent nagbaba ng bahay, Nilmar Channel Dan, ayan. From K Mike TV, ayan. Kent Dan na po from Don Swerte, ayan. Small Lover Dan po, ayan. From Kent, ayan. Mary Ann Dan pala sa'yo from Juan, ayan. Juan OFW nagbaba ng bahay, ayan. Yan is Small Lover Mindang Cover Dan, ayan. Mas ganda ng sound mo, parang ikaw ganda, ayan. Salamat po. Ang pagising yan, lalabs. Mga kasama ko dito mga tulog na. Wala lang maingay. Ayan, hi idol, make TV done to you. Please connect from food and travel, ayan. Ayan, Small Lover nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Don Swerte Dan po from King, ayan. And Fidel Dan from Pinks, ayan. Food and travel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Salamat po sa lahat ng dumikit po sa akin from Mary Ann, ayan. Ayan, dudes, nililikitan kita dudes, ayan. 52 ka na. Ngayon na itong 55. Power, beats, go, beats, go. Ayan, OTW Kent from Mary Ann, ayan. Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Alijan, connect to Alijan, ayan. Ayan, Thunder Bronze Channel nagbaba ng bahay, ayan. Connect to me and I will connect to you as fast as possible from Lord Swerte, ayan. Pati Channel nagbaba ng bahay, ayan. And Dan po, ayan, from Mangyan. April Moore nagbaba ng bahay. Ayan, Pati Channel nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Ann, mga hukdan po sa premiere mo, ayan. Agapitaran. Ayan, dudes, 53 ka na. Gawin na natin itong 55. Ayan. Powered by DJ Bongo Exclusive.
Ayan mga dalas, maglablaban lang muna kayo dyan. Ayan, dun swerte 55 ka na po lalabs. Ayan. Ayan, pati channel ang baba ng bahay dan suklit. Full pack Kent from Mary Ann. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay. Ayan. Pati Kalimbang all pasukli from April. Ayan. Mary Ann Dan. Ayan. Idol Pinoy Explore Us Dan to you, please connect. Ayan. From Pod and Travel V2. Ayan. Kay Mike TV ng baba ng bahay dan swerte. Ayan. Hindi na kailangan magbaba ng bahay. Uy. Ayan, Korean my friend, may love shout out. Ayan. Ayan, Ali dyan ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Okay, Dof. Ayan. Alijan Merzai. Ayan. Dodo, may love shout out. Ayan. The Korean friend. Okay, Dof. Ayan. Okay, Dot. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan, from Mary Ann. Happy New Year, host. Ayan. Reyno, naglab shout out. Kumusta ka na, Reyno Oposa? Ayan. Happy New Year. Ayan. Thunder Bronze Channel. Ayan. Napalitan na natin si ano. Ito yung aking friendship. Kumusta na, host? Okay lang po, Reyno. Ayan. Happy New Year naman sa'yo, Reyno. Ayan. Rudy Katamura Jr. may galab shout out. Ayan. Kumusta, host? Okay lang po. Ayan. Ayan, nagpalipad na yung aking Korean my friend. Thank you so much. Ayan. Dikitan nyo yung mga lalabs yung nakapin kasi pag dumalaw yung lalabs sa inyo, ayan, kahit madami kayong tao, ipin nyo talaga yan. Lagi yan nagpapalipad mga lalabs. Ayan. Yung nakapin. Ayan. Padikit yung nakapin mga lalabs. Ayan. Korean my friend, thank you so much. Ayan. Ayan mga lalabs, kita nyo yung nakapin. Ayan. Kapag bumisita yan sa LS nyo, ayan, pin nyo yan lalabs. Ayan. Ayan, full pack sa nakapin, host. Ayan. Hindi rin nagbabalik naman yan eh. Ayan. Ayan, Rino nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, doon sigurtidan na po sa'yo from K Mike. Ayan. Rudy Katamura, may galab shout out. Thank you so much. Ayan. Kent nagbaba ng bahay. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Rudy, ano ba yan? Pumunta na ba sa'yo yan? Yung nakapin? Ayan, Mary Ann Dan, pasok li from K Mike. Ayan. Ayan, Rudy Katamura nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Kent Dan from Reyno. Ayan. Dan full pack. Ayan, doon swerte, pabalikan na lang si Mary Ann. Ayan.
kay Mike Dan na from Reno, ayan. Yan, mamalangki muna ako ha. Sige lang, Dane Bird Channel. Play kita mamaya lalams. Ayan. Host Gendelin Crane Dan to you, please connect. Ayan. From Food and Travel B2. Ayan. Hello my friend, how are you? From, ayan. Cooking with Sapia, nag-love shout out. Atik TV, thumbs up, dikit host. Ayan. Ayan, Atik TV, meron ka na pong jacket. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia, may love shout out lalabs. Ayan. Reno Upusa, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mary Ann, mga hukdan na po, thanks from Don Swerte. Ayan. Di po matag si Korean. Di po matag. Anong di matag? DJ RK Remix. Nagsusuklian lalabs. Ayan. Magbakas ka lang. Nagsusuklian si Korean. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Bicolanang Oragon, Palablab naman, Lisa G. Bigalam shout out, Lisa G. Ayan. Nakita naman natin yan. Ayan, Lisa G. Vlog. Ayan. Hindi ma-mention. Ayan. Magsabi ka lang Korean. Ayan, dudo yan eh. Si ano yan, Loto? Loto. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Magbakas po kayo, ay idol, para masuklian. Ayan, from Thunder Bones. Ayan. Ayan, Marian, mga hukdan, pabalik, para kay Mike. Ayan. And Bulpak to you, Korean. Ayan, from Marian, mga hook. Ayan. Kay Mike TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Lisa G. Ayan. Si ano ata to? Si Liza Butterfly. May jacket post. May jacket ka na po. Ayan. OTW at kay Mike from Marian. Ayan. Lisa G. Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan. Rodi Katamura, ayan. Malablab si Rodi, mga lalabs, nag-LS yan, ayan. Kay Mike TV, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Yung sa jacket house, walang anuman po, ayan. April Moore, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Malablab naman yung aking member na si Kino, mga lalabs, ayan. Ayan, Rodi, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Nating dikit sa nakapin, ayan. Ayan, Small Lover, nakasupport. Ayan. Rodi Katamura, nagbaba ng bahay. Ayan. Ganda ng ngiti mo, host. Ayan. Salamat po. Ayan. Kay Mike. Napapangiti ako sa iyo eh. Ayan, Korean, dan please connect to me also. Ayan, from Don Swerte. Ayan. Dan Pulpak kay Mike TV from Mary Ann. Ayan. Madikit po sure ang sukli po. Ayan. Exclusive remix by DJ RK. The best.
Ayan, Rudy Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Dan already sa nakapin from Small Lover. Ayan. Korean, my friend, connect to the people who connected to you, lalabs. Ayan. Ayan, dan dikit sa nakapin from April Moore. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia. Ayan. Dan dikit sa nakapin. Ayan. Magpina tayo ng iba. Ayan, palablag yung nakapin mga lalat. Nag-LS din yan. Ayan. Ayan, okay atik. Ayan. Alin dyan ang baba ng kanyang bahay. Alin dyan. Ayan. Korean, my friend, ang baba ng bahay. Ayan. Dan kay Mike TV. Ayan. Ayan, Korean, my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Robinsonville Dan from Small Lover. Ayan. DJ Dance Remix. Ayan, host, magpapaalam na po ako. Alas 11 na po dito sa amin. Marutulog na po ako. Sige, merian mga huklalas. Mag-ingat ka palagi dyan. Good night and sweet dreams. And God bless. Ayan. Sige, merian. Mag-ingat ka palagi dyan, lalabs. Thank you din, ha. Ayan. Palablag naman yung aking member mga lalabs na si Kino. Ayan. Happy New Year from Life of Greasy TV. Ayan. I'm Dan Small Lover. Ayan. Korean, my friend, ang baba ng kanyang bahay. Salamat mo sa out muna ako. Ayan. Sige, Dod Swerte, mag-ingat ka dyan. Thank you so much. Ayan. Dance Challenge from Small Lover. Ayan. Tambay lang ako, ho. Sige lang po. Ayan. Sa mga didikit mo sa akin, pakiiwan lang po ng baka. Sigurado babalikan ko kayo. Ayan. Idol Robinsonville Dan to you from Food and Travel. Ayan. Ingat din po. God bless. Ayan. Maraming salamat, Mary Ann. Ayan. Ayan, Stick TV Dan. Ayan. Food I'm Dan. Ayan. Mike Kalimbang Dan. Ayan. From Atik TV. Ayan.
DJ Dance Remix. The best. Ang laki na ng bahay ni 7K ni Rodi. Ayan. Yan, Ken Lady 14 vlog, nag-love shout out. Ayan. Basta team Buyog, Gapauyog. Korean Dan please return from April more. Ayan. Andal nga ako saglit mga lalas kang alay. Thumbs up ulit host. Ayan, from Ken Lady 14, maraming salamat. Ayan, Rodi please return from cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Tito Bob, cooking vlog, nag-love shout out na yan. Tito Bob, Happy New Year. Kumusta ka na, Tito Bob? Ayan. Ayan, Ali dyan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Food and Travel, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Korean my friend, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Miss done cooking. Ayan. I'm done food. Ayan. Yan, Tito Bob cooking vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Ken Lady 14, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, sino may 10 dyan, makipagpalitan na kay Ken Lady. Ayan. Ayan, si Rodi meron yan, Ken Lady. Ayan, Rodi, baka may 10 ka dyan. Ayan. Dikitan mo na si Ken Lady. Ayan. Ayan, Rodi pasok lipo. Ayan. From April more. Ayan. Thumbs up dan sa'yo, host. Maraming salamat, Tito Bob. Ayan. Mas paalam ko na paligid ang bahay, hirap na mag-isa. Ayan. Sige lang kay Mike. Maraming salamat, lalabs. Ayan. Mag-isa ka lang sa bahay mo.
Ayan, Tito Bob Cooking Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Food and Travel B2 TW po from Atik TV. Ayan. Ken Lady 14 Tara 10. Ayan. Ken Lady. Ayan, may 10 si Rodi. Makipagpalitan ka na dyan. Ayan. Ayan, Arcons, may galab shout out. Arcons, ayan. Ganda naman ng lalabs po, ayan. Yan, Cooking with Zapia, then my friend from Rodi Katamura. Ayan. Ayan, Arcons, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ken Lady, nandyan ka pa. Ayan. Makipagdikitan ka na kay Rodi. Ayan. Small Lover, ayan. Dan from Life of Greasy TV, ayan. Food and Travel Dan, ayan, from Thunder Bones. Thank you, Rodi, my friend, ayan. Ayan, SSC TV, may galag shout out. Ayan, Dantia Valdez, may galag shout out. Ayan. Ayan, April Moore, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ken Lady, ayan. Game na sa'yo si Rodi, ayan. Ayan, Rodi, nandyan na si ano, Ken Lady. Chinese Dan, ayan. Ali dyan ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Rodi Kalimbang all na ako pasukli. Ayan. From April Moore. Ayan. Cooking with Zapia, ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Mersay Dan from Ken Lady Mersay. Ayan. Korean, my friend, ang baba ng bahay. Ayan. April Moore Dan, salamat. Ayan. Ayan, Mindan Cover. Lisa G Vlog, Rodi Katamura Dan. Ayan. Alijan Mersay. Ayan. Mindang Cover, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Marco Agustin Tamsak host. Ayan. Migalag shout out Marco. Ayan. Ayan, Ali dyan ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Sana si Ken Lady, oy. Yan, Ken Lady, si Rodi kanina nag-shoutout na sa'yo, 10 daw. Ayan. Ayan, Rodi, nandyan ka pa. Ayan, dikitan mo na si Ken Lady ng 10. Nag-loading ako, host. Ayan.
Yan, palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs, yung binababa ni Nightfoot na yan. Yan, Korean my friend. Ang baba ng kanyang bahay eh. Brody Katamura Jr. Tamsak Burdating Dikit yan. From Marco Agustin na yan. Ayan, Thunder Bones Channel, ayan. Food and Travel Bito Dikit dan Idol, ayan. Mabalikan na lang Food and Travel si Thunder Bones. Ayan, Ming dan cover dan please connect, ayan. Si ano kasi Food and Travel, si Ming dan. Ano yan, nagsusukli naman yan pero hintayin mo bukas mo magsusukli yan. Pero lalab ng susuklian, pinapatagal niya muna, ayan. Legit naman yan. Ayan, Marco Agustin, OTW Idol from Thunder Bronze, ayan. Moonlight dan Dikit from Kane Lady, ayan. Thunder Bronze Channel, ayan. Harang host, salamat po sa paharang dyan, Harcons Vlogs. Yung Korean my friend, ang baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Thunder Bones dan Dikit, ayan. Ayan, Life of Greasy TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Alijan Merzai, nagbaba ng bahay. Sandal lang ako. Pangalay. Ayan, Alijan Merzai Dan from Liza G Vlog, ayan. Korean my friend, ang baba ng bahay dan sa nakapin from Harcons, ayan. King Lady Vlog dan from Marco Agustin, ayan. Alijan please connect, ayan. King Lady 14 Vlog dan na din salamat from Marco, ayan. Thanks Lisa G from Alijan, ayan. Dan Tia Valdez TV, ayan. Ang baba ng bahay, ayan. Alijan Merzai, ang baba ng bahay, ayan. RB Mini Zone Vlogs, tamsak host, ayan. Salamat po sa patamsak dyan, RB, ayan. Idol Thunder Bronze, naunahan na kita kanina pa, ayan. Alijan Merzai, ang baba ng bahay, ayan. RB Mini Sound, ang baba ng bahay, ayan. Tingnan nyo comment, ayan. Food and Travel B2, ayan. Idol Thunder Bronze, naunahan kita, ayan. Tingnan nyo daw yung kanyang comment, ayan. Dan Tia Valdez, naggawa ng bahay. Salamat Marco from King Lady, ayan.
Korean my friend nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alijan nagbaba ng bahay. Food and Travel B2 nagbaba ng bahay. Ayan. Ken Lily Dante Balis dan dikit. Ayan. Alijan nagbaba ng bahay. Ayan. Dante Valdez Tamsak dating dikit. Ayan. From Marco Agustin. Ayan. Dante Valdez TV nagbaba ng bahay. Ayan. Marco Agustin dan Kalimbang Idol from Thunder Bronze Channel. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Miguel Club shout out. Ayan. Salamat po sa 10 million dyan. Ayan. Ayan, Atik TV drop your link. Food and Travel B2. Ayan. Food and Travel thanks po. Ayan. Sian 16 Yahoo. Ayan. Ganyan na tinatawag kita, Sian, umalis ka. Ayan. Lisa G Vlog dan sa nakapin. Ayan. Ayan, Candy, balikan po yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Korean my friend nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Dantia Valdez TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. RB Mini Sound dan dikit. Ayan. From Ken Lady. Ayan. Katulog ako, haha. Nagkatulog. Yan, Tito Bob Cooking Vlog ng baba ng kanyang bahay. Tulog muna tayo from Sian. Ayan. I'm done, Tito from Alijan. Ayan. Ayan, host, paalam lang, magluto na ako. Salamat din sa dumikit. Ayan. Sige po, maraming salamat, April Moore. Ayan. God bless, lalabs. Mag-ingat ka palagi dyan. Ayan. Thunder Bronze Channel. Dan po, salamat from Marco Agustin. Ayan. Tito Bob dan pasukli sa nakapin. Ayan. From Ken Lady. Po ako. Sabi na naman, uy. Yan, Idol Dantia Valdez TV, dan please connect to Food and Travel B2. Ayan. Yan, Tipsy Tumpit, Migalab shout out. Migalab shout out sa lahat. Ayan. Ayan, Ken Lady ng 14 full pack dan from Dantia Valdez. Ayan. Ayan, Korean my friend nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dantia Valdez nagbaba ng bahay. Ayan mga langas, palablab naman yung aking member na si Kino. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan, food bahay mo po para Dantia Valdez. Ayan. Atik TV dan dikit pasukli sa nakapin. Ayan. Tipsy Tumpit, tamsak na po. Shout out sa lahat dyan. Puntahan na para masuklian agad-agad. Ayan. Let's get it on. Ayan. Ayan, Alijan nagbaba ng bahay. Ayan. Dante Valdez nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Mindang Cover. Korean my friend nagbaba ng bahay. Ayan.
Ayan, Erin Busy Life from Life of Gracie TV dan tuyo, ayan. Dan Tia Balis nagbaba ng bahay. Ayan, Tito Bob Cooking Vlog dan po from Marco Agustin. Dan Tia already from Ali Chan, ayan. Dan Tia, kanina pa ako dikit sa'yo sa tag-ulan, ayan, from Ken Lady, ayan. Ayan, dan Tia Balis nagbaba ng bahay, ayan. Hindi dyan nagbaba ng bahay, ayan. Boss Erin Busy Life, dan to you, please connect, ayan, from Food and Travel B2, ayan. Ayan, Ken Lady, pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo, lalang. Ayan, soon return host, ayan, from Life of Gracie TV, eh. Ayan, Food and Travel, connect to Aljan Mersay, ayan. Food and Travel B2, connect to Aljan Mersay, ayan. Lalab, sa balikan na lang si Aljan, ayan, dan na daw sa'yo. Food Travel bahay mo, ayan, from Ken Lady, ayan. Sa mga nagdikit, huwag mag-alala, babalikan ko kayo bukas para walang lagas, ayan. From Tito Bob Cooking Vlog, ayan. Dan Tia Balis dan Tamsak from Lisa G Vlog, ayan. Yan, Tito Bob nagbaba ng bahay, ayan. Tapos please, lahat ng naunahan ko po pakidikit din sa akin, please, ayan. Ayan mga lalams, yung nadikitan po ni Food and Travel dito, please pabalikan naman po siya, ayan. Magbaba ka ng bahay, ano, Food and Travel, ayan. Food and Travel, magbaba ka ng bahay mo, ayan. Magbaba ka ng bahay mo, Food and Travel, ayan. Sige na, Food and Travel, bigyan kita ng 5, okay? Yan o, salamat sa issue nakapasok mi, ayan. Ako naman lalang sa yan, Arcons, nagmama ng bahay, ay. Arang, ayan. Mamaya may Arcons, pin kita ha, wait lang. Tipsy Tumpit, hali dyan, dan na ako sa'yo, God bless from Tipsy Tumpit, ayan. Dan Tia Dan, ayan, from Ismul Lover, ayan. Doc Rose Channel, may love shout out, ayan. Jacketan natin yan.
Ayan, Doc Rose, meron ka na pong jacket. Nani Silva, mega love shout out. Ayan. Ayan, Dante Abalis, nagbaba ng bahay. Nani Silva, nagbaba ng bahay. Ayan. Small lover dan na po from Marco. Ayan. Ayan, Korean my friend. Ayan, Arcons Tamsak from a small lover. Ayan. Arcons vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Mama Donna, mega love shout out. Hello to host. Ayan. Kumusta ka na po, Mama Donna? Ayan. Lisa G, dating dikit from Ken Lady. Ayan, lahat ng dumikit. Maya balikan ko lahat. Bay mo nagising na mga amo. Ayan, Atik TV, sino pa di ko nasuklian sa inyo? Ayan. Wait lang, maya nandyan ka pa, Arcons. Bigyan ko muna to si Food and Travel. Ayan. Ayan, Moonlight Channel Dan. Ayan. From Tipsy Tumpit. Ayan. Ali dyan nagbaba ng bahay. Doc Rose Channel OTW po from Atik. Ayan. Tita Cheer TV Dan. Ayan. From Small Lover. Ayan. Ali dyan nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, J-Rig TV nagalag shout out. Ayan. DY Atik TV from Doc Rose Channel. Ayan. Would please return back to me. Ayan. Yan. Yan, Dantia Balis, nagbaba ng bahay. Malagas ang dikit. Ayan. Saan na ba to si Ali dyan? Uy. Sige, host, maraming salamat sa inyo. Nalagas ang dikit, nagbawas si Lolo. Ayan. Nagbawas na agad. Tignan natin. Tingnan ko nga kung baka mukbang na si Lolo. Tingnan ko. Shit, ang dami ng kinain sa akin. Uy. Umalik na naman ako lalab sa ano. Kasar. Ala. Grabe yung kinain niya mga lalabs. 30. Abad trip, uy. Okay na ako kanina eh. Nakakainis. Ayan, nagtuki. Pang-apat na ako lalabs na ano. Okay, tapos kinakain ng kinakain. 4 na beses na. Bumalik na naman ako sa ano. 1 point. Oo. Kakasar. Bumalik na naman ako sa 1.9.
Kaasar. James GPGP mega love shoutout. Ayan. Thumbs up. Grabe, uy, 30. Inis. Mas papin, ayan. Chinese. Kung may babae mo, siguro kasi kanina yung nagbabalik ako, yung nagsusukli ako, ginagamit ko yung aking main account. Hindi na ako nakaalis sa 2K, uy. Nakakainis mga lalans, nakakabandrip, uy. Yan, KPB03 Tamsakdan, ayan. Nag-almusal naman si Lolo, ayan. House 2 weeks, 2,900, ayan. James GPGP dan Toyo, ayan. Oh, hindi ako nakakali sa 2,000 mga lalabs. Lagi niya akong binabagsak, ayan. Nakakaasar, oy. Grabe, 30. Dan sa nakapin, ayan, from KFB03, ayan. Ismo lover tamsak from Lisa G, ayan. Ayan, o binababa ni Nightboot, ayan. Hindi ko napansin yan, lalabs. Kaya siguro, oy. Wait lang, lalabs. Hindi ko napansin yan, mga lalas. Buti lang napansin mo. Oh my god. Kasar. Nakalimutan ko pala yun, Small lover, oo nga. Oh my god, kaya siguro ako kinainan ng madami. Ay, nakakabad trip, uy. Hindi ko napansin yung lalabs. Ay, naku, nakakainis talaga, uy. Saksagin ko na to si Lolo, eh. Uy, tatlong araw ko yan, mga lalas, pinangisda para makatuki na ako. Tapos ngayon nilaglag na naman niya ako ng 1.9, 1.8. Uff. Sige, small lover, napakaswerte mo naman. Ayan, 3 minutes Doc Rosa, ipin kita, wait lang. Nag-ano pa ako, nagmuni-muni pa ako sa
Sama ng loob kay Lolo, ayan. Kasi hindi niya ako pinapagraduate ng 2K. Pang-apat niya na akong binabagsak, uy. Kainis. Dan na kayo sa nakapin mga lalaps. Dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Dok, ano sa yung bahay mo? Sige mga lalaps, maglablaban lang kayo dyan. Dinadamdam ko pa yung kainisan ko eh. Tapos tambay lang ako. Sige lang po, ayan. Pasaway to si Nightbot. Importante watch hour at harang, ayan. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Meron yan lalams, paano nangyari yun? May harang ako, ayan. Yan o, may harang. Yan, may harang siya. Sige lang mga lalabs dyan, maglablaban lang kayo yan. Naka-premium pala ako, haha. Kaya naman pala eh. Wala ka talagang harang na paano kasi naka-premium ka eh. Yan, Jonas Kitam sa Pramli sa G, ayan. Nani Silva nagbaba ng bayhala, nagmukhang oo Marco. Kumain na si Lolo, napakadaming kinain, 30. Isa vlog dan sa'yo, God bless, ayan. Ayan, Huway Ma vlog, mega live shoutout, thumbs up host na yan, Huway Ma. Thumbs up host. Grabe. Wala mga lalang. Kanina ano 1.87. Ngayon ginawa na niya ng 70 mga lalabs. Uy, nag-40 na yung kinain niya. Kinain niya ulit yung 10. Oh my God. Ayan, 40 na yung kinain niya sa akin mga lalabs. Uubusin niya na yung aking banana, uy. Hello, oo nga. Ala, baka gusto niya na akong ibalik sa 1,000.
my god. Kanina 1 point. Oh my god. 1.987 yun eh. Yan, kinain niya ulit yung 10. Eh, hindi lang 10 kinain niya eh. Oh my goodness. Sayang lang, uy. Ayaw pa niya ata akong pagkreditin ng 2K. Hindi mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Bad trip. Minsan nakakawalang gana mangisda, uy. DJ RP Remix. Ayan mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Si Loloy, kung may nandito sa harapan ko, sinaksak ko na yan. Nakakagalit. Uy. Hindi na tuloy ako nagbabasa. Sige, maglablaban lang kayo dyan mga lalams. Host, nawalan na ng gana. Hindi mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Ayan. Ayan, Dantia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nani Silva. J. Greg, ayan. J. Rig TV, ayan. Yan, kay Phoebe 03 Tamsak po. Ayan, from Marco Agustin, ayan. Ayaw ni Lolo nang bubulong kasi host. May tulog lalas, may tulog. Ayan, dan sa nakapin, ayan. Dan sa nakapin, oy, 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 ayan. This is the mix of DJ Saint Mark. Marco Agustin, nadikitan na po kita kanina, ayan.
Mag CPR ka ho sa This is the mix of DJ Saint Mark. yan na ni OTW from Hawaii ma yan. Ingat po sa spamming or nag-sub agad bago nood, baka ma-terminate po channel nyo. Dapat kahit 1 minute mahigit nood muna bago pindot eh. Ayan, Moonlight Channel, ayan. Yung mga lalas maglablaban lang kayo dyan. This is the mix of DJ Ay, Mark. ayan, Nani Silva will done please connect all sobrang bad swerte, ayan. Powered by DJ Womo Exclusive. Power, beats, flow. Yan mga lalabs, maglablaban lang kayo dyan. Uy. Powered by DJ Womo Exclusive.
Tagpuan. Araw. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Kabaka-bahay. Ipunta nila sa bahay mo na kay Phoebe eh. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Yan madalas palablab yung nakapin. Ayan. Silent ko ipin kita host. Ayan. Ikalimbang mo yung upcoming LS ko. Ayan. Ibaba ka ng bahay. Ano ba yung bahay mo is mo lover? DJ Rod Oy, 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 oy. Konstantin Boyog, Gapa Uyog. Yan, 9998 ka na ano. Ang isa na lang sa nakapin, mga lalabisan na lang ngayon. 1K na sa isa na lang. Small lover, nasa na yung bahay mo ay para alam ko duli. Nakadikit naman ang hanapin ko na nga lang. Antok Bagyo, ayan, dan tamsak. Ayan, Antok Bagyo, may jacket ka na. DJ Rodski, the best. Ayan, Antok Bagyo, may jacket ka na po.
Yan, 1K ka na ano. One K ka na kay Phoebe. Baldado. Disco Mobile. DJ Rodski. The best. Baldado. Marco Agustin, nasan na siya? Yan, wag mo lang iba yung main mo, ano? Kay Phoebe ba kakainin ni Lulu yan? Tago mo muna yung banana mo. Ayan, KT04 Vlog, big love shout out. Ayan, good morning po. Ayan. Good morning, Lalaw. Mahal. DJ Arcade Remix. Yan, Moonlight Channel. Marco Agustin Dan from Antok, Baguio. Ayan. Dahil sa'yo. Bilang mga maglablaba lang kayo dyan, mga lalabs. Ayan, magsandal lang ako.
nakailang oras na rin naman na ako. 1, 2, 3. Naka 4 hours na ako. Ang sakit na sa pit ba? Exclusive remix by DJ RD. Exclusive remix by DJ RD. Ayun mga lalat, maglablaban lang kayo dyan. Nagmuni-muni lang ako. Kinainan ako ng lulo ng 40, oy. Ayan, good swerte dan sa'yo kanina pa from Antok, Baguio. Ayan. DJ Dance Remix. Pati double unani.
Ayan, TY Antok Baguio para Lord swerte. Ayan. Small lover, tumahimik na ako. Mamaya ko lang to ayusin si Nightboot. Binababa pa din siya. Oh. Yan, ayusin ko yan. Mali ata yung pagkasit ko kanina. DJ Dance Remix. Ayan, Marco Agustin connected o brigada. Ayan. Isipain ko na to si Nightboot eh. Panay baba ng sarili niyang amo. Palo tuloy ako ni Lolo. Basta team buyog, gapauyog. Yan na ni Silva Things, my friend. Ayan. Baldado. Disco Mobile. Sa'yo na nga lang ako. DJ Rodsky. The best. Hindi na ako nagbabasa, maglablaban kayo dyan mga lalabs. Ayan. Huwag ka na magbaba ng bahay at baka lamunin pa yan. Ayan. Yung kain ni Lolo dati 2 o'clock, bakit ngayon kumain siya ng alas 3 mahigit? Dito. Late na yung kain niya, oy. Doble-doble naman. Sige, Dod Swerte, lalag. Thank you so much. Sige, gawin mo na yung gusto mong gawin. Ayan. Salamat, Dod Swerte. Mag-iingat ka palagi dyan, lalag, ha? Bye. Ayan. Ibaba mo yung bahay mo at paano ka nila matatamsakan na yan. Basta team buyog, gapauyog. Hintayin ko lang na bumaba yung tao na hindi naabutin ng tinayan. Mag-out na ako. Sige, Antok Baguio, salamat lalabs. Mag-iingat ka palagi. God bless. Ayan. Baldado. Disco Mobile. Wala akong pasok mamaya, lalabs. I-off ko.
Ang pangit ng sayaw ko eh. Ayan, Madam Love Channel, big love shout out. Ayan. Ayan, may bear pa si ano, Nani Selva. Lay, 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 lay. Madam Love Channel, grabe ang lagas ni Lolo oy. DJ RK Bomb Ayan, Madam Love Channel, mga lalas, mag-out na ako. Ayan, Madam Love Channel. Late kang pumasok, madam. Kanina napakadaming tao. Ayan. Out na ako kasi kinain ni Lolo yung aking napangisda. 3 araw kong pinangisda, naka 2K na ako. Ayan. Kanina kinain niya lahat, 40. Uy. Kinain niya ng isang bagsakan. Ayan mga lalabs, mag-out na ako. Nani Selva, Madam Love Channel, salamat po sa pagpunta, sa pagtamsak. Ayan. Ayan, Small Lover. Tinamsakan kita kanina, di ba? Tingnan ko nga. Min mo yan, di ba? Okay. Mabuti pang itulog ko na lang yung sama ko ng loob. Yan, kalimbang kita Small Lover ha. Ayan. Balikan mo si Bicolanang Oragon na ikin account ko yan. Ayan. Yung main channel ko nakadikit naman ako sa iyo eh. Ito si Bicolanang Oragon, second account ko to. Kalimbang ko para ma-monetize ako. Ayan. Hindi ko na inanap yung link mo, tinype ko na lang yung pangalan mo. Kasi ano naman siya eh. Sana yun bukas 8 AM. May manonotify ako pag ikay nag-LS bukas. Ayan. Pag ako nagdidiok mga lalabs, hindi ako umaalis ng bahay. Umad akong gumala. Kahit may mangyaya sa akin pumunta sa labas, ayaw ko. Mas gusto ko lang nasa loob ng bahay. Hindi ako gala mga lalabs. Dito lang ako sa kwarto nagmumuni-muni. Tamad uy. Kaya ko bukas nandito lang ako sa bahay, hindi ako lalabas. Sige na mga lalabas, mag-out na ako. Ayan. Lord Joson Tamsak. Ayan. Salamat po Lisa G. Ayan.
Mag-out na po ako di sa gym. Maraming salamat sa inyong lahat. Pag-support nyo kay host. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Same time, 5:30 in the morning. Ayan. Philippine time, 5:30. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Bye-bye.